Go, sige. Ako'y nagtatanong. Ako na ulit yung pera ko. Ulit. Yan. 1, 2, 3, go. Ako'y nagtatanong. Nagsasabit ang paso. Ano yun? Sino ba si Santa Claus? Saan nakatira ito? Saan ba? Santa Claus, may Facebook ka ba? Kung meron mong email mo para maiat kita. Hey, Santa Claus, may Instagram ka ba? Anong Twitter mo para mabalo ka at ma-hashtag kita? Ako'y nag-iisip at ako'y natataka. Bakit nakasakay siya sa kasawan? At mamamadala sa ako. Hindi ba siya nauubusan ng regalo? Lagi siya nakapula. Wala ba siya damit? Mahaba ang balbas. Kahit di siya mag-ahit. Sino ba sa langkas? Pangarap ko makita. Ano ba ang number niya para matawag ako? Santa Claus, may Facebook ka ba? Kung meron nung email mo para maiad kita. Hey, Santa Claus, may Instagram ka ba? Anong Twitter mo para ma-follow ka at ma-hashtag kita? Sino Santa Claus at ako'y nagtataka? Kung may anak ko siya o may asawa, para mo siya kapag-tatawid. Kasi mo siya nagtatawid. Pasko na naman, dapat magigaya, tayo na magkakapan at magbahanan. Sabi ni Santa, huwag kang sinungaling, maging mabait kagaya ni Bossy. Santa Claus, may Facebook ka ba? Kung meron mong email mo para maiad kita. Hey, Santa Claus, may Instagram ka ba? Anong Twitter mo para ma-follow ka at ma-hashtag kita? Thank you very much, thank you. Sige na. Napin nyo na lang sa YouTube.